So today it's another lockdown episode of unboxing. So since MECQ na naman or ECQ yata today, August 30, 2021. So meron tayong i-unbox na fish shield. So fish shield because dito sa Pilipinas, it's a requirement when you are in public na kailangan naka-fish shield and face mask. Lalo na pag nasa mall ka, doing your groceries, nasa public transport, kailangan yun. And yan, nakalagay. Handle with care. So, try natin buksan, and we'll try to review and compare with the ordinary or usual na fish shields. So ayan, naka-bubble wrap siya. And let's see kung anong laman. Okay. Meron siyang packing list. This is from Shopee. Okay. Nakalagay ito, reusable fish shield. And then meron siyang free na, I think this is yung para siyang face mask na parang tinahi. So yun lang nilagay. It's a free item. Okay. Let's try to see kung ano ito siya. Okay, and another one. So, dalawa siya. Isang purple at saka isang white. So, ito ay medyo, hindi ko alam kung bakit ano pa siya. Blurred. Pero I think tinatanggal pa yata ito dito. Mayroon pa siyang film na nakasabit. Like this one na medyo wala na. Malinis na siya. So, comparing with the traditional, yung usual natin ito kasi pag tumatagal, nagiging malabo na siya. So, hindi mo na siya makikita yung harap, yung nasa harap mo. Medyo tumatagal siya, nag-scratch siya. And then, the issue with this one is ito. Pag ginahangin, natatanggal siya. Madali siya matanggal dito na side. Dito. So, yan. Tatanggal siya. Lumilipad. Okay. And then this one. And tapos ito naman, itong bago, medyo okay naman siya. Naka-screw. May screw na maliit dito sa dito sa eye part, yung parang niya, eyeglass na part na nakalagay. So, ayan. We will try to use. Medyo okay naman siya. Okay. And siguro after ng pag-requirement paggamit natin ng fish shield, I think pwede siyang, it's a reusable thing na fish shield. Pwede itong, pag nag-prito ka, pwede itong gamitin. And then, this one, mayroon pa siyang film. Hindi ko pa tinanggal. And then, try kong ipakita sa inyo kung ano yung tsura pag may face mask. So, ayan. Pag may face mask siya, nakasama. Medyo hindi lang siya naangat, pero hindi mo siyang ganyan. So ayan, let's try tanggalin yung film. Ayan, malinis pala siya pag tinatanggal yung film. The other one kasi tinanggal na siya. So, malinis na. Ayan, so clear. Tapos meron siyang screw. Naka-screw siya. Yun sa gilid. Let's try na i-focus. Yan. Naka-screw siya.
Yan sa gilid. Yan. So yan. Yan guys. As compared dito na nasisira siya. So ayun. So ito yung formahan natin pag mag-focus na tayo sa November.